Paano kung isang araw may biglang dumating sa buhay mo na hindi mo inaasahan, tapos matutuklasan mo ang kanyang sekreto? Sekretong kailanman ay dapat hindi mo na dapat nalaman. Mga bagay na hindi mo pinapaniwalaan noon pero ay paparana sa iyo o papakita sa hubad na katotohanan. Sabi nga, sa mga sabi-sabi ng mga matatanda, mas mainam pa daw ang kapitbahay na aswang kesa sa magnanakaw. Subalit kung ako ang papipiliin, wala sa dalawang nabanggit. Ikaw ba? Mamili ka ba sa dalawa? Bahala ka. Magandang araw sa inyong lahat, mga tagapakinig. Ako po si Aling Beth. Samahan po ninyo akong pakinggan ang pangyayari sa aking paupahang bahay. At sa mga hindi naniniwala sa tinatawag nating mga lahing aswang, kayo na po ang humusga sa aking ipapahayag. Taong 2000, nabili naming mag-asawa ang lupa't bahay dito sa bayan ng Calamba, Laguna. Maganda kasi ang pwesto, tapat ng eskwelahan at malapit pa sa trabaho ng asawa ko. Wala kaming anak, kaya naman natututukan ko ang aming nabiling lupa't bahay na ginawa kong boarding house. Dahil kailangan naming bantayan ang mga naupang estudyante, napilitan na kaming mag-asawa na dito na rin manirahan. Ang aming lumang bahay din sa bukid ay pinapaupahan ko na lang din upang may income kaming mag-asawa. Inaamin kong hindi ako naniniwala sa mga aswang at mga engkanto noon. Tinatawanan ko lang ang mga ganyang mga nilalang at alam ko namang wala itong katotohanan. Maging ang asawa ko ay walang bilib sa mga kwentong katatakutan, kaya masasabi kong pareho kaming matapang. Pero ang katapangan pala namin ay may hangganan din. Dahil sa dalagang tagamalayong probinsya na nag-aaral dito sa Calamba at nangupahan sa aking room for rent. Nung una ay ayos naman ang dalagang si Janice at napakabait nito. Pilit pa nitong mauna sa bakanting kwarto na may bintana. At dahil hindi naman dumating ang nagpa-reserve, ibinigay ko na lang sa kanya. Agad itong nagbayad at lumipat kaagad, kahit halos 2 linggo pa ang pasukan. Sinabi niyang isang araw ay lilipat na daw siya. Dahil nakikitara lang siya sa malayong kamag-anak at nahihiya na siya. Wala namang kaso sa akin, kako, at pwede naman siyang lumipat kaagad kahit anong oras. Napakagalang ni Janice at mahinhin pa. Maamo ang muka. Kaya naman kahit ako ay magaan ang loob ko sa dalaga. Hindi ako masyadong matanong kahit sa iba ko pang boarders. Ayaw kong masibihan kasi na pakialamera. Umupa lang sila ng tama ay masaya na ako. At lahat ng gusto nilang gawin ay wala akong pakialam. Basta wag lang silang magpapasok ng droga sa paupahan ko. Nagsimula na ang pasukan noon, puno ang aking paupahan, 3 room. At walang double deck sa dulo. Wala na kaming alalahanin pang mag-asawa dahil buhay na kami sa upa. Ang sinasahod ng asawa ko sa pagja-janitor ay iniipon namin sa bangko para pag may biglaang pangyayari ay may madudukot kami. Subalit ang pinagtatakan ko nito ay si Janice. Hindi palaging lumalabas ng kanyang kwarto. Ang niisip ko na lang baka naman late ang kanilang pasukan. Kolehiyo na kasi ito. Pero maging ang mga kasamahan niyang boarders ay nagtataka na rin at tinatanong nila ako kung bakit hindi daw lumalabas ng kwarto ang boarders kong iyon. Sagot ko na lang, hayaan niyo na lang. Baka gusto ng privacy. Kaya wag na lang pansinin.
at yun na lang ang sinagot ko sa kanila. Mula nga noon ay tinutukan ko na si Janice. Kailangan ko ring pag-aralan ang mga ugali ng mga bagong boarders. Hanggang sa isang araw, nakita ko naman na lumabas na ito at naligo, kaya pinagmasdan ko lang siya. Pero wala namang kakaiba. Kaya ang naisip ko, baka naman talagang ganun lang ang kanyang ugali. Tahimik at parang walang pakialam sa paligid. Kaya nung araw na yun na nakita ko na nasa labas at siya daw ay may pupuntahan, agad ko itong kinausap at tinanong kung bakit hindi siya pumapasok pa sa school. Tumungo siya at sinabing hindi daw umabot ang kanyang perang padala ng kanyang magulang. Kulang daw ang pang-enroll niya, kaya naman naawa ako sa kanya. At sinabi kong maghintay na lang siya at baka sakaling gumagawa ng paraan ang kanyang mga magulang. Ngumiti lang ito sa akin at lumabas na rin. Hindi na ako nagtanong kung saan ba ang punta niya. Baka kasi mapahiya or mailang ito sa akin. Kaya naman hinayaan ko na lang siya at baka naman inihintay pa niya ang padala ng ina. Wala rin naman akong ipapahiram dahil hindi pa rin nagbabayad ang iba pang mga boarders. Kaya naman panatag na ang loob ko na talagang nasa loob lang siya ng kwarto at hindi lumalabas. Ngunit isang gabi, bigla na lamang sumigaw ang isa sa mga boarders ko sa dulong bahagi ng aking paupahang kwarto. Agad kaming bumabang mag-asawa at tinignan namin kung ano ang nangyayari. Sa taas kasi kami naninirahang mag-asawa at ang baba ang ginawa kong paupahan. Ayon sa mga ito, may nakita daw silang aso na nasa loob ng aming sala. Natatawa naman ako at sa isip ko na lang, paano magkakaroon ng aso doon? Hindi ako mahilig sa aso o pusa. Wala kaming alaga kahit isang hayop sa loob ng bahay. Maliban sa mga ipis at daga, joke lang. Kaya naman sinabi kong nasaan. Hinahanap nila ang aso pero hindi ito makita. Ayon pa dito, hindi pwedeng magkamali ang mga boarders ko at marami silang nakakita papunta daw sila sa CR nang makita nilang may asong nakaupo sa aming sala. Itim daw ito at malaki daw. Dalawa ito at nakatingin sa kanila. Kaya naman sabi ko baka naman namamalikmata lang sila at huwag nang pansinin. At huwag nang palakihin pa. At baka kako matakot pa ang ibang naupa. Naibit, matagal na akong boarders dito. Kilala mo na ako at maging sila ay nakita din. Dalawa talagang aso na kulay itim. Malaki po talaga. Baka hanggang bewang ko. Wika ng boarders kong isa. At kita ko sa kanyang kilos na nanginginig ito sa takot. Napaka-imposible talaga ang sinasabi niya. Unang-una, sarado na ang pinto at bintana namin. At ang aming pintuan ay may bakal. Walang sino man ang makakapasok doon. Pwera na lang kung bubuksan nila at papasukin nila. Kaming mag-asawa ay nagtataka talaga at pakiramdam namin may kakaiba nga sa paligid. Halos pasado 11:00 na ng gabing iyon at lahat ay nagising at bukod tanging si Janice lang ang hindi lumabas ng kanyang kwarto. Ilang araw din na kinakatakutan ng mga boarders ko ang pangyayaring iyon. Halos napapatakbo sila sa gabi at hindi na sila lumalabas ng kanilang mga kwarto. Kaya naman kaming mag-asawa ay nananatiling nasa sala sa gabi upang hindi matakot ang iba. Dito naman, muli kong hindi ko na naman nakita si Janice na lumalabas sa kanyang kwarto.
Talagang nahihiwagaan na ako sa bagong naupa kong iyon at hindi ko naman iyon masabi sa mister ko at baka pagtawanan lang ako. Baka sabihan pa akong huwag akong mapanghusga sa kapwa ko. Siguro nga ay medyo naapektuhan din ako sa nakita ng aking mga boarders, kaya naman minsan pag hindi ako makakatulog, bumababa ako ng sala at sinisilip ko ang mga pintuan ng kwarto at mismong sa sala ako umuupo. Kahit pa ito ay hating gabi na at kailangan kong malaman iyon kung totoo nga bang may asong nakakapasok sa paupahan ko. At hindi nga ako pwedeng magkamali. Pusa naman ang nakita ko. Malaki ito at hindi pangkaraniwan ang sukat. Nakita ko itong naglalakad patungo sa dulo ng aking paupahan. Sa dulong pinto siya tumigil. Kitang-kita ko ang kanyang paglakad at alam kong pusa iyon. Nagtataka ako dahil walang dadaanan ng pusa sa loob ng bahay namin. Agad akong kumuha ng walis at palalabasin ko sana. Ngunit nung bubuksan ko na sana ang pintuan upang doon siya lumabas, paglingon ko sa dulong bahagi ng paupahan ko, wala na ang pusa. Agad akong nagtaka. Wala namang dadaanan ng pusa sa loob ng bahay namin. Saan iyon pumunta? Matapang ako sa kung matapang, pero natatakot na rin ako noon. Pumanik agad ako sa kwarto namin. Agad kong ginising ang asawa ko at sinabi ko ang nakita ko. Sinabi ko sa kanya na huwag akong pagtatawanan at huwag mag-iisip ng kung ano. Dahil totoo ang nakita ko. May nakita akong pusang malaki at kulay itim sa dulong bahagi ng aming paupahang bahay sa baba. Naniniwala naman ang asawa ko. Alam niyang hindi ako marunong magsinungaling. Kaya naman pareho kaming bumaba at hindi na kami natulog pa. Ben, anong nangyayari sa paupahan natin? Buhat dumating yung dalagang si Janice, nagkaganito na. Baka umalis ang mga naupa. Paano na tayo? Napaisip din ang asawa ko at bakit nga daw nangyayari ang ganawan. Samantalang ilang taon namang tahimik ang paupahan namin. Bantayan mo nga ang Janice na yan. Baka akala niya natatakot tayo. Tatagain ko talaga ang pag nakita ko ang pusa o asong yon. Wika ng asawa ko at wala talaga kaming maisip na dahilan. Mahirap mang mangbintang. Pero si Janice lang ang bago sa aming paupahan. May napuna pa ako sa mga sumunod na araw. Bakit nagkaroon kami ng tuko sa loob ng bahay? Maging ang isang boarders ko ay muling lumapit sa akin at sinabi nitong nakikita niya ang malaking tuko. Kahit po sa loob ng aming kwarto ay may tuko. Samantalang 1 taon na po ako dito. Ngayon lang po nagkaroon ng ganong hayop sa loob ng bahay mo, Naibet. Saad nito sa akin. Sinubukan naming mag-asawa na hulihin ang tuko dahil kita naman namin itong gumagapang sa aming kesame. Malaki ito at mataba, hindi pangkaraniwang tuko lamang. Pero muli, sa oras na makakuha na kami ng panghuli, nawawala ang hayop na aming nakikita. Kaya muli kaming mag-asawa ay nagkatinginan na lang. At kung saan man pumunta ang malaking tuko at ang mga hayop na nakikita namin, ay hindi namin malaman kung saan sila dumadaan papasok at palabas ng aming paupahan. Bet, hindi na talaga ako natutuwa. Kukunin ko sa kabilang bahay natin ang baril ko at tabak. Nakakaloko ang mga nilalang na yan. Una aso, tapos pusa. Ngayon, tuko naman.
Sambit ng asawa ko na nagagalit na dahil madadamay ang aming negosyo. Dumating naman ang isa pa naming boarders at sinabing ipapahiram daw niya ang kanyang CCTV at ilagay niya sa sala namin. Agad akong sumang-ayon at nagpasalamat. Sige nga ineng, pahiramin mo kami. At baka nga sakali na makita natin kung sino ba talagang nagbibiro sa loob ng aming paupahan. Iniisip din kasi namin na baka may naglalaro o pinagtitripan kami. Pwedeng nananakot lang sa atin. Wika pa, pero ang talagang nasa isip naming mag-asawa ay buhat ng dumating ang bago naming boarders na si Janice. Doon nagkaroon ng ganong pangyayari na mahiwaga at mahirap ipaliwanag. Agad ko naman kinatok ang kwarto ni Janice dahil hindi ito lumalabas ng kwarto. Kahit kami nagkakagulo na at malalakas ang aming boses. Nag-uusap-usap kami sa sala at katapat lang naman ng sala ay ang kanyang kwarto. Pero hindi ito lumalabas. Halos lahat ng boarders ko ay naglalabasan na. Pero si Janice, deadma. At hindi lumalabas ng kanyang kwarto. Kaya napaisip na ako. Nakailang katok na kami sa kanyang kwarto pero hindi ito sumasagot sa amin. Tinatanong na namin ang pangalan niya pero hindi talaga ito lumalabas o tumutugon sa tawag ko. Gusto ko sanang buksan gamit ang aking duplicate pero ayaw ko namang mabastos ito. Kaya muli, wala kaming nagawa. Kundi ang bumalik na kami sa aming mga kwarto at kinabukasan nga. Ikinabit na ng boarders ko ang kanyang CCTV sa sala. Nakamonitor ito sa kanyang lumang computer at sinabi nito sa akin, anumang oras na may mapansin siyang kakaiba kahit ating gabi ay magte-text ito sa akin. At araw nga ng Biyernes noon, nagulat ako sa text ng boarders ko. Huwag po kayong bababa muna at isisave ko ang mga nakikita ko sa CCTV natin. May aso po talaga sa sala. Malaki ito, Naibet. Text ng boarder ko. Halos napabalikos kami ng bangon ng asawa ko at kaagad na inihanda ng asawa ko ang kanyang tabak, pati ang kanyang baril. Muling nag-text ang boarders ko, pasado 2:00 na ng gabi noon. Wag po muna kayong bababa kasi mukhang papanik sa hagdanan ninyo ang aso. Agad akong nangilabot. Maging ang asawa ko alam kong ninenervyos na. Matapang ako, pero ano nga ba ang nangyayari? At bakit may ganong aso sa loob ng bahay namin? Sinabi ko sa boarders ko na huwag nang gagawa ng anumang hakbang at huwag nang magpapanik dahil matatakot ang lahat ng naupa. Naunawaan naman niya ako at hindi nga ito lumabas ng kwarto niya. Patuloy daw niyang pinapanood ang aso na naglalakad sa buong kabahayan namin. Inaabangan naman naming pumanik ang naturang aso sa aming kwarto. Kahit kaming mag-asawa ay nakahanda kung ano nga ba ang gagawin nito. Pero sinabi ng boarders ko sa text na nawala na ito. At hindi na niya nalaman kung saan na pumunta. Dalian kaming bumaba at inilibot ang buong sala. Binuksan namin ang lahat ng ilaw. At lumabas ang boarders. Dala ang kanyang laptop. Ipanakita sa amin ang napakalaking aso. Kulay itim na lumalakad sa sala. Ang pinagtataka namin, saan ito dumaan at saan din ito lumabas. Nangilabot na kaming tatlo at ang asawa ko, galit na kinatok si Janice. At muli, wala na namang tao at walang nasagot sa amin.
Kahit tawagin namin ng malakas ang kanyang pangalan ay hindi talaga ito lumalabas. Naisip ko rin na ilang araw ko na muling hindi nakikita si Janice. Kaya naman nagduda na kami. Agad kong ginawang duplicate ng susi at binuksan ko ang kwarto ni Janice. Laking gulat ko nang tumambad sa amin ng walang kagamit-gamit si Janice sa loob ng kwarto. At ang kama nito, hindi nagalaw. Maging gamit nito at mga bag ay nawawala. At ang bintana naman, basag ang salamin. Bet, akala ko ba may naupa sa kwartong ito? Bakit sinasabi mong si Janice? Asa na ang nangupahan dito? Bakit walang tao? Talaga bang nakita mong lumipat dito ang babaeng iyon na may mga dalang kagamitan niya? Tanong ng asawa ko. Nanindigan akong nakita kong naglipat si Janice at kita ko ring may ipinasok na gamit ito at tinanggap ko pa ang bayad niya. Nakausap ko ito ng 2 hanggang 3 beses at sinabi pa nga sa akin na hindi siya naka-enroll dahil hindi dumating ang perang napadala ng kanyang ina. Sinabi ko sa asawa kong hindi ako pwedeng magkamali. Kausap ko kaagad ang boarders ko at sinabi kong wag na niyang sabihin pa sa iba. At ang nakita niya sa CCTV ay amin na lamang 3. Agad naming nilinis ang buong kwarto ni Janice at nilagyan namin ng asin. Ang sabi nga nila kailangan daw magpasok ng walis at magdasal kaming mag-asawa. At habang nililinis namin ang ilalim ng kama ni Janice, isang napakalaking pusang itim ang lumuksop sa bintana at muntik pang kalmutin sa muka ang asawa ko. Tanaw ko pa na lumukso ang pusa at kitang-kita ng mga mata ko na nagtatatakbo ito at napakataas ng lukso nito sa aming pader. Halos parang hindi ordinaryong pusa itong kumilos. Hindi ako maaaring magkamali. Hindi basta pusa ang nasa ilalim ng kama ni Janice. At maging ang may-ari ng CCTV ay hindi daw niya mabuksan ang nakasave na file. Kung saan nandoon ang CCTV ng aso, hindi rin niya maipaliwanag kung bakit hindi na ito magpe-play. Samantalang napanood naman namin na talagang may aso sa loob ng aming bahay at naglalakad ito sa loob ng aming sala. Palaisipan talaga sa amin ang lahat. Ibig kong maniwala na aswang si Janice. Pero bakit ang paupahan ko ang nagustuhan niyang tirahan? Dapat sa mga liblib sila. At kinabukasan nga nalaman naming mag-asawa na may buntis pala kaming boarders. At itinatago nito sa kanyang mga magulang at wala kaming kalam-alam. Umamin ito sa amin dahil naniniwala daw siya sa aswang. At baka daw nababanguhan sa kanya dahil ang kwarto niya ay ang dulo. Kung saan ko nakita ang malaking itim na pusa at maging ang aso, nakikita daw nila laging patungo sa dulong bahagi ng paupahan ko. Sinabi ko sa boarders ko na umuwi na lang siya sa kanilang probinsya at baka balikan pa siya ng aswang na yon. Madadamay pa pati ang paupahan ko. Ngayon, paano namin ipapaliwanag ang tungkol sa dalagang si Janice? At pinagtugma-tugma namin ang pangyayari at kaya pala ang gusto nito ay sa kwartong may bintana para madali siyang makatakas pag nagipit siya. Nangilabot ako at ang aming katapangan ay napalitan ng takot. Totoo pala ang aswang at kung hindi kami naging alisto, tiyak mamamatay ang sanggol sa tiyan ng boarders ko. Hindi ko tuloy makalimutan ang mukha ni Janice at kahit magkita kami sa ibang lugar, makikilala ko pa rin siya. Kahit pala sa gitna ng kabayanan ay may lahi sila. Mahiwaga nga pala ang buhay natin. Kaming mag-asawa hindi naniniwala sa ganong nilalang. Pero ngayon, nagbago na ang aming pananaw at alam namin na
kasalamuha na nga natin sila. Buah! Ingat, mga bawal sa kape.